especially in connection with giving good health to our kababayans. And also, because he is a beneficiary of good health with our products, specifically Miracle C, Mega Multi 5 and Mega 1 or Amazing 4. She just took it last month, but with other products including Mega A Multi 5 capsules and Amazing Coffee Mix, Amazing Juice with Miracle C and Glutathione and Collagen has been taking also. Okay, magandang hapon sa ating amazing people sa Albay, Bicolandia, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Kayo po ba ay nagmerienda na? Kayo po ba ay preparado na ang inyong immune system para labanan ang panibagong banta ng ating katawan? Lalong-lalo na po ang Omicron variant na galing South Africa. At ngayon po ay kinakatakutan sa buong mundo. Okay po, kaya po ay mag-ingat kayo. Magdasal, pray and pray and pray. Pray and pray and pray. And kumain ng mga very nutritious food. Iwasan ang lahat ng bisyo. At uminom po ng mga quality food supplements. Tulad ng Amazing Trio, Mega 1, and Amazing 4. Yan. Okay, validated na po yan since 2008 pa tayo. Okay, so ngayon po ang Omicron variant ay kahapon diniscuss natin 2 araw na para hindi kayo nagsasawa na puro na lang food supplement. Ngayon po ay ang Omicron variant detected in more countries. According to scientists, at sila po ay nag-uunahan para po to find out the answer of this deadly virus. Okay, so Omicron coronavirus variant is spread around the world on Sunday with new cases found in Netherlands, Denmark, Australia, even as more countries impose travel restriction to try to seal themselves off para maiwasan ang pag-enter ng Omicron virus. Tama po yan. I don't know dito sa Pilipinas kung ano na po ang kanilang ang ginagawa para ma-prevent po ito. WHO said it was not yet clear whether Omicron first detected in South Africa. Kahit man saan nanggaling yan, ang importante. Is more transmissible than other variants. So, mas transmissible na ito. Mas madaling makahawa, mailipat. Or if it causes more severe disease. Preliminary data suggests that there are increasing rates of hospitalization in South Africa. So, maraming na hospitalized. But this may be due to increasing overall numbers of people becoming infected. Dahil nga po marami ang na-infect nitong Omicron na ito. Rather than a result of specific infection, according to WHO. It's an understanding the level of severity of Omicron will take days to several weeks. Days to several weeks. Grabe. Ang severity nitong Omicron. Diba? Days lang sana pwede na, pero yung several weeks ito nakakatakot. The detection of Omicron triggered global alarm as governments around the world scrambled to impose new travel curbs and financial markets sold off, fearing the variant could resist vaccinations and upend a nascent economic reopening after a 2-year global pandemic. So 2 taon na po yung almost 2 years na po ang pandemic natin. So dumagdag pa ito. In its statement, the WHO said it was working with technical experts to understand the potential impact of the variant on existing countermeasures against COVID-19, including vaccines,
Britain said it will convene an urgent meeting of G7 health ministers on Monday to discuss the development. So G7 po ito. Yung mga ano po ito, mga developed countries katulad ng Amerika, Britain, and other countries ay magmi-meeting po yung mga health ministers. Dito sa Asia wala pa. Britain said it will convene. Dutch health authorities said 13 cases of the variant were found among people on 2 flights that arrived in Amsterdam from South Africa on Friday. Authorities had tested all of the more than 600 passengers on the flights and found 61 coronavirus cases going on test for those for Omicron. Out of 600 passengers, 61 found 61 coronavirus cases. Ibig sabihin po, 10%, over 10% ang infected. So, around 90%, they were not infected because malakas ang immune system. So, sabi ko nga, totoo yan. Kung malakas ang immune system mo, don't worry. Just pray, be happy, kasi malakas ang katawan mo eh. Meron kang defense mechanism. Kaya, bakit pa natin antayin ang coronavirus? Bakit natin antayin itong mga variant na ito katulad ng Omicron? Saka tayo magkakandara pa na lunasan, di ba? It might be too late. Mas maganda po ang gawin natin ay palakasin natin ang immune system natin para di ba? Para palakasin natin ang ating immune system para po ay palakasin natin ang ating immune system para po may defense mechanism tayo. Dumating man ito, ay tayo po at ease. Ibig sa at peace. Hindi tayo magkakaroon ng malaking problema. Okay. This could possibly be the tip of the iceberg. Ibig sabihin, katiting lang doon sa napakalaki. Tip of the iceberg. Health Minister Hugo de Honji told reporters. Di ba? So yan sinasabi ko sa inyo. I've been telling you from so many times already about this that you have to make your immune system strong and healthy, but kayo po ay hindi kayo naniniwala sa akin. Okay, marami sa inyong hindi naniniwala kaya nagkakaroon kayo ng malaking problema. Okay, kanina ba lang umaga bumalik yung may brain tumor from Kabasan, baka ka Albay, yan. Bumalik kasi nung una binili niya lang good for 1 week, kanina po bumili ng good for 1 month. Yan, okay. Thank you po sa tiwala. Maganda raw pakiramdam ng mother niya. At ngayon naman po, may pumunta sa atin taga Ginobatan. Na-opera na po sa colon cancer. Ayaw po magpakimo. So pinili po ng buong pamilya dito sa atin. So natural, go for natural. Ayan. Nag-avail good for 1 month. 19 years old lang po yung estudyanteng lalaki, kakawa. Si Mr. Jeric. And may the Lord will bless you to heal your cancer cells na andyan pa sa inyong colon. Yan. We had ating pong Amazing 4. Meron tayong Amazing Juice with glutathione and Mega Choco. At ang rice niya po ay Slimmer's Rice. Okay, pakiano nga pala Miss Gilay bukas yung ating Slimmer's Rice. Dapat makapagdala ko dito. Okay, so yan po ang mga nangyari sa buong mundo. Then according to Dutch military police, said they arrested a married couple who left a hotel where they were in quarantine after testing positive for COVID-19 and were attempting to flee the country. Jesus Maria, pasaway. Omicron dubbed a variant of concern last week by the WHO that is potentially more contagious than previous variants. Has now been detected in Australia, Belgium, Botswana, Britain, Denmark, Germany, Hong Kong, Israel,
Hindi ko na sasabi na hangkang kasi na, nahuhulog. Hong Kong lang. Hong Kong, huwag ka masyadong paano naman, pa islang Doc Joey. Baka ikaw ay marami naman ano sa'yo. Babatikusin ka, ikaw din. Bahala ka sa buhay mo. Israel, Italy, the Netherlands, France, Canada, and South Africa. So medyo marami-rami na pong bansa. At itong ibang bansa, hindi pa na nadidetect. Maaring mayroon na pong infected but hindi pa nila nalalaman na mayroon na palang infection sa kanilang bansa. Many countries have imposed travel bans or curbs on Southern Africa to try to stem the spread. Financial markets dive on Friday and oil prices tumbled. Yan, bumaba na yung mga oil prices kasi ito nga ng mga oil producing countries, mga masyadong grabe. Ay, grabe. A South African doctor who was one of the first to suspect the different coronavirus strain said on Sunday that symptoms of Omicron were so far mild and could be treated at home. Bakit ganito? Doon naman sa ibang masyadong yung ibang findings ay raw, severe. Ito namang South African doktor lang o doktor, hindi scientist. He was one of the first to suspect a different coronavirus strain said Sunday that symptoms of Omicron were so mild and could be treated at home. So iba po, kanya-kanya pong opinion, di ba? Kanya-kanya pong opinion. Doon sa ibang ay sinasabi napakahirap, di ba? Oh. Kasi ang ibang bansa ay sinasabi ito ay mas severe kaysa yung coronavirus itself. But ito naman sa South African doctor po, hindi po scientist Okay, so kaya ang pinaka-importante, mag-ingat po kayo. Hello, Bibi Koy. Bibi Koy. Halika dito, mag-radyo na tayo. Oh, ma-deliver pa si Miss Bibi Koy. Grabe. Oo. Alam po na ito si Miss Bibi Koy, ay ito pinaka-sexing mama na kilala ko sa buong mundo. Oo. Ma-deliver pa raw siya ng Amazing 4. Oh, di ba yung doon lang sa may Victory, baka kilala niya? No. Oh, di ba? Dapat makipag-ugnayan tayo bukas. Okay po, so yan po ang mga nangyayari po ngayon sa buong mundo na maaaring makaapekto sa buhay natin. So ano po ang advice ni Doc Joey Bitito na inyo pong kapatid bilang a natural health educator? Natural. Yung synthetic sa kanila na po yan. Di ba? Natural. Okay. Okay. Number 1, more prayers. More prayers. Pray and pray and pray. Sabi nga natin, the best weapon in the world is prayer. Sincere prayer. Di ba? Pangalawa po, more actions. More actions. Dapat marami kang gagawin. Ano bang mga gagawin mo para maiwasan mo ito, di ba? Yung mga protocol, di ba? Face mask, use of alcohol, washing of your hands, alcohol, linisin ang paligid, di ba? Yan po. Pagkatapos sa personal natin, dapat po tayo handa ang ating katawan. Kumain tayo ng mga very nutritious food. Iwasan po yung mga tinatawag natin mga very stressful na gawain, yung mental stress, di ba? Tapos mag-exercise tayo. Walking lang po. Huwag na kayong magtatakbo-takbo pa. Di ba? So magtanim pa kayo, mas maganda. Magtanim kayo ng mga gulay para pawisan kayo, di ba? Then uminom tayo ng at least 8 glasses of water, di ba? Okay, ngayon mas maganda inumin mo yung Amazing Juice. 11 natural vitamin C, may glutathione pa, antioxidant, di ba? Or collagen, di ba? So yan po maganda.
Then ano pa? Matulog at least 7 hours a day. Ano pa? Kailangan po ang isipan natin, lagi tayong yung wag na tayo mag-isip ng problema. Sabi nga natin, ang problema ang mamroblema sa atin. Huwag tayo mamroblema sa problema. Kasi kung puro problema isipin natin, magkakaroon tayo may stress tayo, magkakaroon pa, nagpo-produce pa ang katawan natin ng free radicals. Ang free radicals po yung sumisira sa ating katawan. Kaya huwag na tayong magpara-stress pa. Di ba? Huwag na tayo magpara-stress pa. Okay. At saka, sabi ko sa inyo, tanggalin na lahat ng bisyo. Na magalit na sa akin o magagalit. Kung ayaw naman itanggalin, nasa inyo po yan. Kasi ngayon po may pandemic tayo Panibago naman na problema. Para yung matitipid po ninyo, yung ibili ninyo ng Amazing Trio, Mega 1, at Amazing 4. At saka yung mga healthy drinks natin, mga 14-in-1 coffee natin, Amazing Coffee Mix, di ba? So, ganun po yan mga minamahal kong kapatid, di ba? So, yung matitipid ninyo sa gastos doon sa mga bisyo na walang kwenta ay yun po ang pambili natin para lumakas ang ating immune system. Okay, maliwanag. Dumating man ang virus na yan, mga coronavirus, Delta variant, Omicron variant, o kung ano pa yan, ay meron tayong panlaban. May panlaban tayo, di ba? So ngayon, maglaga tayo ng malunggay, na may turmeric, meron po kayo dyan na kalamansi, di ba? Ayan, kung makakuha kayo ng pure honey, yan, mga magaganda po sa atin yan. Isama po natin lahat yan, di ba? Kumain tayo maraming gulay, maraming mga prutas, di ba? So para handa ang ating katawan. Because we don't know. Ang kalaban natin, hindi po natin nakikita. Hindi natin nakikita. Kung tao po, makikita mo, pwede kang umilag. Ayan po, hindi. Sabi ng iba, baka airborne na. Masira po ang airborne. So, ibig sabihin, nasa hangin na. Di ba? So, kung airborne po, iyan po ang mahirap sa lahat. Kasi hindi naman pwedeng hindi tayo hihinga. Hindi naman po pwedeng parating lang tayo naka-mask. Ako nga, pag nagmamask ako, nahirap akong huminga Kaya lagi ko hinawakan, pinapaluwag ko. Di ba? Kasi nga po, ay sa panahon na to, this time, we are living now in a very difficult situation. Kaya dapat tayo ay maging proactive. Huwag po tayong reactive. Huwag po yung kung kailan ay malaking problema, saka natin gagawa ng solusyon. Di ba? Simple problem needs a simple solution. Big problem needs a big solution. Di ba? Ganun po yan. Susubukan natin ang lahat ng dapat na magagawa natin. Kasi ganun po talaga Kasi po, ang nakataya dito ay buhay. Life. Life is precious. Life is very important. Life is unique. Life is unquantifiable. You cannot quantify. You cannot, Life is so dear. Yan, di ba? Hindi mo mabibili ng pilak, ng salapi. Yan, di ba? Iyan po ang buhay. Kaya nga po, ay pangalagaan natin ng gusto ang ating buhay. Because of that, yan, nakita mo. Because of that, because we love you, Special Doctor loves you all, extended po ang promo ng Amazing Trio and Amazing 4 hanggang Sunday. Yan. Hanggang Sunday, extended. Plus 10%, whatever is your discount. Di ba? Extended. Kasi marami pang humahabol. Di ba? Di ba?
Diba? Okay. Bukas, ano ba bukas? Bukas maaaring mayroon naman tayong announcement. Kaya, kailangan po, kayo po lahat kung mga minamahal, kayo po laging nanonood sa ating program, nakikinig sa ating programa sa PBND-CGB at sa FB Live. Ganon din po sa FB Live natin, dito po sa Doc Joey Bitito page. And by the way, baka matuloy na po yung ating raffle tomorrow. Diba? Baka matuloy na. At baka na rin po matuloy yung pamaskong handog namin sa mag-asawa na may sakit, si yung 80 plus ang edad, yung asawa, ganun din, tapos wala sila halos na makain. Walang pambili ng gamot kasi nga po walang pamilya. Mahirap na mahirap. Diba? So ngayon po ang dami nagre-request. Ako po ay marami po kasi ang expenses itong December actually, itong November, October, September, October, November. But anyway, ito po ay kusang loob ko namin kasi nga po sa pandemic ngayon, dapat tayong mga Pinoy nagtutulungan. Kaya pakiusap ko rin po yan na nakakariwasa po kayo dyan, tumulong kayo. Kung gusto naman ninyo, marami kasi nagre-request sa atin na ang dami-dami. Sabi ko, hindi ko naman kaya yan. Hindi ko naman kaya. Meron nga pong collaboration, isang kapatid o pamilya ng isang kandidato, baka magbigay po ng goods para idagdag ko para tomorrow. Kasi sa akin po ibibigay ko tomorrow ay sigurado na po yung Amazing 4. Diba? Amazing 4 ang ibibigay natin. Pero hindi ko po alam kung madadagdagan pa yan. Excuse me. Kung madadagdagan pa yan, di ba? So, ganun po yan. So, lahat pong mayroong mga mabubuting kalooban, may sasabihin naman natin, kami po dito transparent. We are transparent. 99.99%. Doc Joy, bakit hindi mo lang ginawang 100%? Hindi pa nangyayari. Maging 100% po pag nangyari na, ginawa na. Ayan, okay, maliwanag. Ngayon po nakipag-usap sa akin yung coordinator natin sa Lugaw Porlinis sa Rapu-Rapo. Kasi baka wala kaming tayo ni Miss Gilay na pumunta doon, baka siya na lang po ang mamigay doon, bibigyan na lang po namin ng budget. Okay. Kasi po may kaunti tayong problema sa manpower. So ganun po talaga. Pag may problema, dapat humanap ng solusyon. Ang problema, kung tayo mismo ang problema. Yan po ang malaking problema. Okay po. So, ayan po, extended po tomorrow ang ating hanggang Sunday. Ang ating po ang promo sa Amazing Trio and Amazing 4. Amazing Trio po, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, the most advanced natural vitamin C, Ster C, acerola berry, C, buckthorn, Indian gooseberry, and rose hips, rosa canina or probiotic. Napakaganda po yan sa ating katawan, lalong-lalo sa cardiovascular system. It's also merong antioxidant property din po yan. Then ang Mega A, 5 klase mga super fruits, acai berry, cranberry, pomegranate, elderberry, blueberry, yan naman po mga super antioxidant. It neutralizes free radicals. Ang free radicals, yan pong sani ng iba't ibang klaseng karamdaman. Kaya kung sabi ng iba, mag-detox ka muna. Ito pong acai berry, yan pong number 1 berry, the highest ORAC, oxygen radical absorption capacity. ORAC, yan. Ibig sabihin, napakataas ang antioxidant property para ma-detox ang ating mga dumi sa ating katawan. Then, pangatlo niyan po, yung Mega 1. Ang Mega 1 naman po ay 5 klase mga berry power mushroom, katulad po ng Agaricus blacei, shiitake, maitake, aprobado ng Japanese FDA, ang maitake and shiitake as cancer prevention and cure. Sa Japan po yan. Then may reishi and cordyceps na ito po ay napakataas na nagpapalakas sa immune system. Napakabisa.
Yan naman po yung nasa Hong Kong. Available na po ang cordyceps during the ancient time. Ang pwede pong kumain yan yung may royal blood. Okay. So available po yan sa atin. Exclusively po distributed by Miracle Health Corporation. Ito po Miracle C, Mega A, Multi-5 or Amazing Trio or Amazing Trio. Okay. Ngayon, ngayon po ay tayo naman ay ang Amazing 4 naman po, dinagdagan natin ang Mega 1. Kaya Trio, Miracle C, Mega A, Multi-5, dinagdagan natin ang Mega 1 kasi nga po nung pandemic, ang daming problema ang ating mga kababayan, dagdagan natin na mas mabisa. Yun na po yun ang Mega 1. Ang Mega 1 may 21 very powerful ingredients. Kinuha natin yung 13 sa Amazing Trio. Pero ito po yung mga 25 and 50 mg lang. Dinagdagan natin naman ng moringa, yung the miracle tree, then turmeric, yung po magaling sa inflammation, at may anti-cancer property, then ang bitter melon, magaling sa may type 2 diabetes, ang broccoli na merong vitamin C, antioxidant, and merong anti-cancer property. At yung tatlong plant, yung po mga herbs. Pag sinabing herbs, plant po yan, hindi pwedeng kainin. Hindi pwedeng kainin. Hindi katulad na malunggay, pwede. Ang turmeric, pwede. Ang bitter melon, pwede. Ang broccoli, pwede. Ang herbs ay plants. Di ba? Katulad po ng astragalus, centuries ago pa, 100 years na mahigit yan, ginagamit po yan para makatulong sa kalusugan sa natural medicine. Proven and tested po yan. Dinagdagan po ng milk thistle na napatunayan napakagaling, mayroong mga cancer property. At dinagdagan po ng holy basil, the queen of herbs. Pag sinabi mong queen, ibig sabihin napakagaling. At iyan po napatunayan sa pag-research. Ang dami nagagawa sa ating katawan, lalong-lalo to boost the immune system. Kaya 21 ingredients po yan, plus yung Amazing Trio, bali po sang katutak, 22 ingredients lahat, na nagde-detoxify, nagpapalakas sa ating immune system, sa ating respiratory system, sa cardiovascular system, at for overall health. Kaya nga po, kung ito po yung napalakas ang immune system natin, kahit pa dumating pang coronavirus, ang Delta variant, ang Omicron variant, meron po tayong malaking panlaban. Yan, okay. So sinanagdagan pa natin ng yung sa protocol, yung malinis ang ating katawan, malaki po ang tsansa natin na kayang-kaya nating lampasan itong mga pathogens na ito, itong mga viruses na ito. Okay? So ang kailangan lang po, maniwala. Ang kailangan lang po ay magdasal. Ang kailangan lang po ay itry at least 1 month. Sabi nga, there's no harm in trying, done none at all. Ang tinatry po natin galing sa Amerika, hindi naman po galing lang sa kuli-kuli sa Divisoria. Hindi naman galing po diyan kung saan-saan lang, di ba? So may science po. May basis tayo. Okay, maliwanag. So yan po ay okay. Okay, so yan po ang napakaganda natin na dapat natin gawin para po ay mas preparado ang ating katawan. So lahat po bukas, we are open. Agahan lang po natin kasi after mga 1 o'clock siguro, baka puntahan po namin iyong recipient ng pamaskong handog namin na mag-asawa na sobrang hirap. Sabi nga, the recipient must be the poorest of the poor. Pinakamahirap. Para may kasabi niya sa Layman's language, mahirap pa sa daga. Di ba? Iyan po dapat. Ngayon po, yung mga nagre-request, hayaan po ninyo. Pag ako naging multi-billionaire, mag-usap-usap po tayo kasi ayaw naman ninyo mag-viral lang ang ating mga video. Ayaw ninyo mag-viral ang ating YouTube channel. Ayaw ninyo mag-viral ang ating Facebook. Ay, di antayin ninyo maging multi-billionaire ako. Parang si Manny Pacquiao, pinamimigay lang libo-libo, di ba? Antayin na lang ninyo.
Pero sa ngayon, ang kaya ko lang yung the poorest of the poor. Di ba? Okay, maliwanag. Kasi ganun talaga eh. Di ba? Hindi naman ko si Idol Rap eh, na kumikita ng bawat Facebook ano niya or yung vlog niya, di ba? Yung Facebook and YouTube, maaring bawat video niya milyon-milyon. Sa akin wala kahit piso. Kasi nga ganun po talaga yan. Subukan yan ninyo. Kumita lang ako ng 100,000 pamimigay. Basta ang sabi ko sa inyo alisin lang natin tax, 10% sa mga nagtatulong sa atin, at 10% naman retention para i-boost natin, para mga incidental expenses. Okay, ang 50% sa inyo na lahat, anin ko yan. Diba? Kaso nga, sino ang tumutulong? Diba? Sino ang meron siya? Dok, kasi kilala kita, naniniwala ko sa iyo, tutulong ako. Pag ako'y nakabukas ang aking Facebook, okay, ay gagawin ko yung dapat gawin para makatulong sa iyong sa iyong page at saka sa iyong YouTube, di ba? Kasi wala sa inyong nangako. May nangako ba sa inyo? Yung isa diyan na komedyante, kumikita na rin ng milyon. Komedyante na payat pagkatapos ang kanyang syuta, napakaganda, ang ganda ng boobs ng kanyang legs, di ba? O nagba-viral. Nabigyan ba kayo kahit piso? Yan ang Ako nanonood din. Nilalike ko rin. Anong problema kung ilike ko yan? Makatulong ako, naman na problema. Di ba? May mawawala ba sa akin? Wala. Nakatulong ba ako? Kahit paano, kahit piso, nakatulong. Dapat ganun ang pilosopi natin ngayon. Marami ka sa atin, ibang pilosopi sa buhay. Naku, hindi ako maglalike kasi pag like ito, baka sumikat ito. Yan ang yan sana, kaya hindi tayo umaasenso sa buhay. Ako po, pag bukas ko yan lahat, kahit hindi ko kilala halos. Marano, like, mayroong pusuan mo, mayroong pong wow, o Bakit? Ano man mawawala sa akin? Wala. Diba? Simpleng-simple yan. Pero marami sa atin negatibo. Sa totoo lang. Kaya hirap na hirap sa buhay. Tutulong, maaari maglalike, pag mayroong incentives. Pag wala, wala na. Bye-bye. Di ba? Kaya po, hindi umaasenso sa buhay. Kasi nakikita po yan sa atin ng Panginoon Diyos. Hindi ko nakikita, pero ang Panginoon Diyos nakikita niya yan. Okay, maliwanag. Ayos, sana po baguhin na natin ang style natin sa buhay natin. Sapagkat iba na ngayon. So lahat ng gusto mag-ipogdahin sa atin, just text Dr. 0998-975-8121. 0998-975-8121. At dyan po sa Daraga, sa Purok 1 Kimantong Daraga Albay, extended din po ang promo dyan. Dyan po sa loob ng UB Express going to Pilar Sorsogon near Shell Gasoline Station. Please contact ang Miss Miga Diamond Arlen sa kanyang cellphone 0946-051-9050 0946-051-9050. According to Miss Migawan, sabihin ko raw nang dapat mag-text sa kanya iyong gustong mag-avail ng Amazing 3, Amazing 4, yung mga healthy drinks at berry soup. Huwag na raw yung ibang bagay kasi wala siyang time according to her. Kasi yung iba naman ang intensyon. Alam mo kami kasi mga negosyante, business-minded people, ang oras namin napakahalaga. Wala na kami halos sa mga chika-chika na ganyan. Okay, maliwanag. At magbe-break lang po kami for a few reminders and we'll be right back as soon as possible. So please stay tuned and don't go away. Thank you so much.
170 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi nung na, ano ko na mapayag eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubat ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Hindi, nagasakit ko yung do. Ito akong scoliosis. Kang Mega 1, pag 3 days pa lang, naggan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako tinuro kang God na magdigdig. Hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega 1. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, napigtawan ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Australia, Ginubatan. Mga sakit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law. Since 2017, kasi na-diagnose siya na may bladder cancer. Pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doctor. And then, doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol, and then yung bukol, yun naman yung dinala namin sa isang hospital for biopsy. And then, naghantay kami ng 1 month, and then yung dumating yung result, doon na namin nalaman na meron siyang bladder cancer na high grade. So, meaning, nagre-recur siya. So, after that, nag-suggest din yung doctor niya na mag-undergo siya ng isang therapy, pero medyo vague kung ano yun. So, naka 4 times ata kami. Pero after nun, nag-decide yung mother-in-law ko na wag na lang daw kasi wala naman nangyayari kasi continuous pa din yung pag-bleed. So, yung nagkataon din, nasabi ng mother-in-law ko, mag-isip na lang tayo ng ibang way kung paano ma-address yung concern ko. So, thankfully, yung co-teacher ko na who happens to be an endorser also nitong ng Amazing Trio, yun yung nag-encourage sa akin na i-purchase yung products. I-try ko lang daw. So, yun nga, pinapunta ko yung brother-in-law ko doon mismo sa may DCGB pa na office ninyo, and then yun nga, nag-avail na nitong Amazing Trio, and then yun na yung naging maintenance ng biyenan ko. So, thankfully,
okay pa din naman siya and very strong. Wala pa naman akong nakikitang mga kung ano-ano. Kumbaga, yun na din yung naging maintenance niya for several years. So, wala naman akong masabi dito sa Amazing Trio. Basta continuous lang talagang ginagamit and then malakas pa din siya ngayon kahit 87 years old na siya and is still fighting for stage 4 bladder cancer. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So, ang agum ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So, nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil taday na nga siya nakakalakaw. So, may reseta sa iya na 4, na inom niya ito sa laugkit, 3 bulan, sobrang 3 bulan. So, hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey kang Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos pag after kay pig-iling ko so agum ko sambulan pa lang gari makusugo na siya hanggang dit-dit na siyang dahil na siya nag wheelchair. So kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong. Pag daing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya pag daing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahi siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So, ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga ni sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nag-tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat, digdi sa Amazing 4, uningani, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Gusto niya paman mabuhay, tamailing niya paman ang 4 niyang apo. Kaya, so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangaipo man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inomon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakamidbid po sa ko, sa mga day pa nagiinom kay Amazing 4, so in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo ang sa indong mga helang marahay man arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dakulangon pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Nga na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangi, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Bitito, na itong Amazing 4, pig-try ko. O ngayon, galing na ako. 1 buwan akong minom ng Amazing 4. Pagkatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pagkiramay ko. Nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, pig-maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na, may maintenance ko, may gitna akong 1 taon, Mega 1, nagkagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ngunyan,
64. Pagkatapos, ano siya, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, lumang ka na kay pag-inuman mo kay Doc Petito, ano mo rin ako ng gamot to, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Petito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na. Kasabay yung mga makuapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso ng pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Petito, Miracle Health Corporation, natulungan ka. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadayet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Okay, we are back sa ating programang Serbisyong Natural, Kalusugan, Pangkabuhayan at iba pa. So kayo po ba ay happy? Kayo po ba ay may mga problema sa buhay? Every problem, there must be a solution, especially with God. Huwag po tayong magsawang manalangin sa ating dakilang Panginoon at lagi po nating palawakin ang ating kaisipan, buksan natin ang ating pusong busilak, yan, pusong mapagmahal sa kapwa, kasi babalik sa atin ng 1,000 times or million times. So yan po ang dapat. Advance Merry Christmas nga pala sa lahat ng aking mga kababayan, yung mga suki po ng ating Amazing Trio, Mega 1, Amazing 4, and other healthy products. Salamaton po sa inyo. Hopefully you are in good condition. You are happy with yourself, with your family and loved ones. At tayo po ay magtulungan lahat. Tayo mga Pilipino. Ang politika po, we should leave it to the politicians. Tayo po ay mga suportadores lang. Diba, wag po tayo mag-away-away. Ang mga politicians naman, one day lang po yan after the election. Yung mananalo ay congratulations. Yung matatalo, better luck next time. Kung kayo po ilalaban pa muli. Kung hindi na, ganun talaga ang buhay. Di ba? Ako hindi na lumaban gusto pa ako ipalaban. Kako, alam ko matatalo. Wag na. Sabi sa akin nung isa, sa 2025, sumama ka sa akin. Kako, wala akong basta sumama ka. Malaki ang chance mong manalo. Ang tanong ko naman sarili ko, manalo kaya ako? May magagawa ba ako? Mamaya batikusin lang ako. At manalo ako, mababawi ko ba yung aking kapagalan, yung aking ginastos, di ba? Kakulang pa. Paano itong malit natin na negosyo? Baka maiwanan, di ba? So, we should leave it to them. Tama na ito. Si Doc Joy Betito, kontentado na sa buhay.
Di ba? Nakakatulong ng kaunti, nakapagpapasaya ng kaunti, di ba? Ayos na yan, di ba? At ginagawa naman natin yung gustong ipagawa sa atin ng Panginoon, di ba? Hindi naman natin kaya lahat nagampanan, lahat resolbahin ang problema ng ating mga kababayan, di ba? Kaya I'm sorry yung hindi ko mapagbibigyan kasi ito po ay hindi naman ako gobyerno. Kung ako nasa gobyerno, ako may authority, ay malamang gagawin ko ng paraan yan. Pero wala tayo sa gobyerno eh. Hindi naman tayo multi-billionaire. Kung tayo multi-billionaire, katulad ni halimbawa ni Manny Pangilinan, di ba? Okay yan, di ba? Kaya natin gawin yan. So ganun po yan. Sana ay naunawaan po ninyo ang iyong kapatid na si Doc Joey Betito. So once again po ay ang ating promo po sa Amazing Trio and Amazing 4 ay extended hanggang Sunday. Whatever is your discount plus 10%. Kaya mag-avail na po tayo habang mayroon pa, paubos na po ibang produkto natin. At i-prepare po natin, huwag tayo po yung reactive. Ang reactive po masyadong madugo. Kailangan po proactive habang tayo ay medyo malusog-lusog pa, labanan na natin, di ba? At huwag po isang modality lang. Dapat mamili tayo ng mga modality. Ito ba ay iyong chemotherapy? Gusto ba natin ang chemo? Mag-research tayo. What is chemo? Tapos ay ito ba ay radiation pa, di ba? Ito si Mr. Yung taga-Ginobata, 19 years old, ang gusto niya yung talagang natural kay Doc Joey. Kaya kanina pumunta yung kapatid, yung mama at saka yung tiyahin, di ba? So ganun po talaga yan. May pinagpipilian. Huwag po yung close-minded tayo. Diba? Ngayon, pag halimbawa ay nagpakimo ka, anong mangyayari sa iyo? Magkano ang gastusin at magkano ang gagastusin mo at ano ang mangyayari sa buhay mo? May side effect ba or what? Diba? After chemo, mayroon bang radiation? O magkano naman gagastusin mo? Ano kaya ang mangyayari sa iyo? Ikaw ba yung itsura mo dati ay ganun pa rin after the series of chemo and radiation? Dapat ganun. Kukumputin mo rin lahat. Kung pupunta naman kayo kay Doc Joey Betito, kayo ba ay yung kagwapuan mo, kagandahan mo, mababawasan pa o ganun pa rin? Diba? At magkano rin magagastos? So doon, may kasiguruhan ba sa chemo radiation mabubuhay ka? Hindi. Sa pag-inom ba ng Amazing 4, mayroong kasiguruhan na mabubuhay ka ng Hindi rin. Diba? So ganun. Pero meron bang nakakaso? Yes, meron. Di ba? Wala pong kasiguran sa mundong ibabaw. Kahit nga itong biruin mo, baksin na lang na baksin. Bakit pinapapirma tayo ng waiver? Di ba? So walang kasiguruhan. Di ba? Walang kasiguruhan. Kasi nga pinapapirma ka ng waiver eh. Di ba? So ganun din po yan. Ang sure lang po tayo sa mundong ibabaw kay Lord Jesus Christ. Di ba? Inano ka, anak! Tumayo ka kasi makakalakad ka. Anak, magaling ka na sa cancer, di ba? Kaso, sa ngayong panahon kasi, hindi ko naman sinasabing parang kasi kadamihan siguro sa tao sa mundong ibabaw, several billions, sang katutak na problema sa buong mundo. Kaya, yung miracle daw, parang seldom to happen. Pero the Lord is using people. The Lord is using itong mga products para kayo ay matulungan, para kayo gumaling. Okay, maliwanag. Sana po naunawaan po ninyo yan. Okay, sana po naunawaan ninyo. Okay, maliwanag. Kasi nga po, ay kailangan po evaluate natin lahat, pros and cons. Di ba? Pros and cons. Okay. Pero ako, sabi ko nga dito kay Jeric, I'll try my best, I'll do my best na matulungan siya para makarecover sa colon cancer. Okay. Para makarecover sa colon cancer. Okay po? Di ba?
So, ganun lang po yan. So, may kanya-kanya po tayong choices. Di ba? May kanya-kanya po tayong choices. Huwag po nating isarado kaagad at kaagad tayo matakot kaagad. Di ba? Di ba? So, ganun po yan. Okay. So, lahat pong gusto mag-pag-line kay Doc Joy bukas, agahan lang po natin. 0998-975-8121 0998-975-8121 yung ating pong at please search ang ating page, Doc Joey Betito page, para makahabol pa tayo, di ba? At makahabol pa kayo sa parapol bukas. Click like, then invite, then yung mga nag-accept, po ninyo, screenshot, send sa MHC Unilever or doon mismo sa page natin. At ganun din po doon sa Lugaw Porline. Invite, click like, then invite, then yung pong nag-accept, screenshot and send it to us para mayroon pa kayong raffle. Okay, so lahat po ay binibigyan natin ng tsansa. Bukas may 1,000, yan. May 500, may 300, may 200, may 5. Lalaki-lakihan natin bukas. Kasi may grasyang binigay sa atin ng Panginoon Diyos. So lalaki-lakihan natin. Kaya po ay na po kayo, damihan na ninyo. Damihan na ninyo ang invites ngayon. Humabol na po kayo. Kasi dadamihan ko ang papremyo. Ang 50 kaya ilan? Ayan, marami. 20 peraso. Ang 100, ilang kaya? Ang 100, 10. Yun, 10. So, bali na. Ilan na kagad yan? 2,000. 2,000. Tingnan ko po kung total ay 4,000 or 5,000. Hindi pa kasali dyan pangkabuhayan showcase natin. Okay, kaya po ay damihan ninyo. May laking 1,000. No, di ba? Lucky 1,000. Okay, kaya po ay gawin na natin. At paano natin yung ating page ngayon at saka yung ating programa, i-like na natin, pusuan natin, mag-comment tayo, then watch, like, comment, share sa timeline ninyo. Kasi malaki po ang marami po ang inyong points, ang coupons. At saka yung ating YouTube channel, Doc Joey Betito channel, kailangan po natin watch, like, subscribe, share, di ba? Kung naka-subscribe ko na, watch, like, comment, and share. Yan, para marami tayong coupons. Kasi bukas, ang sigurado na worth 4,000